guys, for today's video ay magluluto tayo or magpiprito tayo ng chicken drumstick sa dalawang paraan. Una is dito sa ating Paris meat and fryer at yung isa naman ay sa ating multi-cooker. As per instruction guys, dito sa air fryer natin is lulutuin natin ang drumstick ng 200 degrees Celsius between 17 to 22 minutes. A few moments later. Ngayon guys, tingnan natin after 20 minutes ang ating niluto sa air fryer. So, brownish na siya guys at tingin ko luto na to. Tuloy lang natin for 2 minutes. Pinipilin yung ating oil fry multi-cooker. So, ito yung in-air fry natin guys at ito naman yung i-fry natin sa multi-cooker. At gumamit tayo dito ng oil. So napansin nyo guys na parang lumiit yung luto sa air fryer kasi nga hot air yung nagluto sa kanya at saka hindi siya gumamit ng oil kaya yung moisture sa loob niya ay natutuyo kaya parang maliit siya, pero yun yung maganda guys kasi mas healthy siya. So tingnan natin kung luto ba. Ngayon guys, check natin kung luto ba yung niluto natin sa air fry. So okay naman siya guys, lutong-luto siya guys. Then, check din natin yung niluto natin sa ating multi-cooker. So, ayan guys, same lang sila luto. Pero mas healthy nga lang yung sa air fryer kasi hindi tayo gumamit ng oil. Kainan na guys. Thank you for watching.